Naka-rotate naman ah. Ay, kasi busy. Ganyan ang gusto niya. Ayaw niya ng ano. Yan, ganyan ang gusto niya. Saan yung parang panghawak? Wait lang. Pang Ayusin ko lang panghawak. yung camera. Ako na naman ano. Bakit tayo? Kaya nga inakaganon. Wait lang guys. Ayusin lang natin yung camera. Baka nakatanong sa'yo. Lagi na lang. Hello. Every time tayo mag-live, ang camera hindi natin maayos. Uy, may nagko-comment na. Nagko-comment na. Oo. So, yan, nakatayo ulit ang aming live kasi ayaw ng nakahiga. So, yan. Okay. Ngayon po ay gagawa kami ng pancake. Ayan. Korean pancake. Umayo ka. Ito yan oh. Oh, dati na kaming nakagawa nito. Ngayon, Mataas ako. gagawa ulit tayo. Same Ngayon, tayo. magtitimpla muna tayo nito. Hello Hindi po. ka kasi tira. Ayan, may mga viewers na kayo. Ayan, buhos na lang natin lahat ito. Yung Korean pancake mix. Aha. Ayan. Then, may mga maglalaro na naman sa aking kusina. Kusina. Hindi naman nagsasalita. May nagsasalita kami. Kaya, Nagsasalita kami. Kala mo baby papa kami. okay, salita kayo, introduce niyo Ay, yan. itlog. Pwede. Wait, ako natin alone. Maglalagay tayo ng 2 Itlog. eggs. Itlog. Yan, 2 eggs. 2 eggs ingredients. Okay. Wait. Wait, ako na mix. Hindi pa nga ako eh. Meron naman pang mix dyan. Kukunin muna natin ha. Wait, Wait lang ha, maglalagay tayo dyan ng water. wait lang, lagay lang ng water. Wait. Ano dito? Ako na. Yeah, sige. Water pa. Okay. Konti-konti lang ng water. O, sige, halo mo na little kusinera and pure kusinera. Ito. Ito pang halo. Yun. Spatula. Ito yung sa akin. No, spatula mas maganda. Gusto Ito ko- sa'yo, ito sa'yo. Yung mamaya na. Pwede. Ayan. Ako na. Eh, Okay. bakit yun sa'yo dyan? Dagdagan pa natin ng water. Sige, haluin nyo. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Teka lang ha. Habang kayo'y naghahalo niyan, ayusin natin yung inyong mga Yung isang nanduto. lutuan. Yun, sige, halo muna ng halo ha. Kailangan walang white. Yeah. Okay, madami kasing white. Oo. Kailangan yung wala na talaga siyang buo-buo. Buo. Buo. Mm-mm. At walang egg. Oo, walang egg. Wala nang egg. Hello po sa aming mga viewers. Hindi ko makita yung inyong mga comment. Happy New Year po. Happy New Year. Happy New Year. Yan. Lahat mga New Year pati. Yan, sige. Wow. Halo lang ng halo, okay? Medyo, ayan. Huwag masyadong mabilis. Baka matapon. Oh, nakasang jelly. Jelly. Magre-ready na tayo ng inyong pan. Ano? I-on ko na. Mamaya na, Pareho. Then, maglalagay tayo ng butter. Gusto na natin. Sige, tuloy nyo lang yan. Tansyahan na lang po yung paglalagay natin ng mga tubig, tapos ng
Wala nang white okay na. Egg. Oh, sige lang. May mga buo-buo pa siya. Tuloy nyo lang ng halo. Okay na. Ito tayo ng sinapa. Ayaw mo na ba maging chef? Gusto. Hindi naman kayo nagsasalita. Dapat sinasabi nyo kung ano yung ginagawa nyo, para saan yan. Yan. Tinutunaw po muna nila yung mga buo-buong pancake mix. May butter pa kasi magluluto kami. Sino ko na? Yan. Habang sila'y naghahalo, naglalagay naman tayo ng butter sa ating pan. Hey! Para mag-start na silang magluto. Butter pala. Ayan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Okay. Okay, luluto na natin. Uy, bakit mo? No muna, wag muna. Okay, dito nga. Hindi pa siya ganun kadurog. Bakit ang bilis nito? Oo, mabilis siyang isa. Kasi maliit to. Maliit lang kasi. Yan maliit. Konti-konti lang, little kusinera ang lagay sa iyong, sa iyong lutuan ha. Ayan po yung kanyang lutuan, ayan. Mas malaki, mas malaki Yung yung part pan ng best friend ko. Okay, patingin nga. Okay na. O, ayan. Okay na. Okay na. Yan, then pwede ka nang Kuha. maglagay. Isang ganyan lang ha. Para hindi maganda yung pagkakaluto. Okay? Sige, lagay mo. Yan. Tapos, Circle dapat eh. oo. Isa pa konti. Yan. Sige. Lagay mo. Yan. Parang ganda na. Okay. Hello po. Hello, Hindi ko paano makita ang inyong mga comments. Hello, nagagawa mo kaming... Mag-comment lang po kayo. YouTuber lang ako. Inaayos pa po namin yung parapol namin. Okay lang natin. Yung next po. Simple lang yung ating mechanics. Pasensya na kayo kung medyo nadidelay kasi medyo naguguluhan pa po tayo kung paano ang gagawin nating mechanics sa ating parapol. Okay? Okay, si Little Cusinera naman ngayon ang maglalagay. Yan. No. This one. Natatakot ka? Sky? Ako. Yan. Ngayon, ito na yung sayo. Sa akin Ito yung sa kanya, malaki. Yan. Hinaan lang natin, ha? Ito na lang gamitin nating cup para mas madami. Oh no. Ganyan. Oh no. Meron pa ni i-help kita. Oh no. Yan, okay. Iluluto na. Yan. Then, wait lang. Ay, no baby. Huwag mo siyang galawin. Ito yung pambaliktad nyo. Hugasan ko muna, ha? Okay. Gusto ko yung pinakamalaki. Uy, wag. Hindi mo yun makukuha. Gagawin mo ba yun na mas malaki lalabihin? Oo, huwag masyadong malaki, Kai. Kasi hindi natin yan magabaliktad. Oo. Masasabi Hirapan tayo. tayo. Wait. Sabi natin yung pancake. Yan. Hindi masasabog yung machine na yan. Ay. Ito si Hana. Yeah. O, sige na. Try nyo ng baliktarin. Asa si Hana? Ay, hindi naman alam kung paano. Eh, magsabay na kayo kasi ayan mo, yung Hindi naman alam. Hindi ko alam kung nasan yung pan. Hindi naman
nawawala. O yan, sunog na. O, di ba? Akala ko marunong ka na. O. Ito naman yung sa'yo. Cute Cusinera. Okay. Di ba? Parehas lang. Parehas lang. Ang cute Yan. na yun. Cute. Ang O, liit. mamaya, pag nakaluto kayo niyan, kakainin nyo din yan, ha? Kayo din ang kakain yan mamaya. Hindi lang pala kami ng isa kasi ang sarap niyan. Okay na ba yan? Okay na yan imumukbang nyo o dagdag pa ulit? Isa pa. Dagdag pa. Pa? Wait lang. Okay. Hello po! Nasaan ang ating mga viewers? Yan, Mana okay beauty, yan. mana model. Ano, May mga ano, yan. Okay. Ilagay mo naman dyan. Yan. Okay. Okay, kuha na. Oh. Marunong ka na? Kaya mo maglagay? Ha? Kay? No? Uy, Okay. Natatakot siya dito sa ating ano kasi malaki. Si Little Cusinera sanay na sa kanyang lutuan. Yan. Yung gusto mo yung lutuan ko na. Mag-add tayo ng konting butter. I'm hungry. You're I'm really hungry? hungry. Ito pa. Okay. Yan. Wow, ang konti naman ang sayo. Nung nag-fish me, ito. Yan, the butter. Yan. Dami. I'm hungry. It's not eager. Hello po. Asan ang ating mga viewers? Hindi ko makita ang inyong Hello. mga comments. Happy New Year lahat kung bago kayo. Sabihin mo, kung bago kayo sa channel ni Sexy Cusinera, mag-subscribe kayo. Subscribe mo naman sila sa akin. Pa-subscribe. Pati subscribe mo ba yung YouTube ng mama ko? Ano yung name ng YouTube ng mami mo? Miss Bien Vlogs. May Roblox na yung mami ko. Roblox na. Na account. Ginawan ko. Okay ba? Di ba? Mabilis lang lutuin. Parang sunog na nasunog sa akin ah. Sunog na ba? Parang ang lakas naman kasi nitong sa Your Little Cusinera. Really, I'm not. Kina. Okay? Dagdagan uli natin ng butter kasi nasusunog. It's a starter light. Ang cute mo dun mo. Pancake. Mag-cute. Dapat balok mo kakainin. Lahat? Dapat naman kakapitin. Konti lang. Siyempre. Tapos bibigyan nyo doon sila Ate Joanna. Oo. Diba? Sige. Parang ayaw nila kasi may sakit sila. May sakit sila. May ano sila. Nilagnat sila. Baka nag-joke sila o may nag-lag na. Ay, wag muna kayo pupunta doon ha. Pwede lang lalaro pa din ako dito lang yan. Yan. Okay na yun sa'yo. Baka tapos yung sa akin. Teka, ako na. Baka mapasok ka. Okay, pagka po ganito, nagluluto ang mga bata, dapat tayo ay nakaalalay palagi. Para sila ay hindi mapasok. 911 na si 8 years old. 911 years old. Thank you for watching. Thank you. Hindi ko nakikita ang inyong mga comments. Thank you at Happy New Year. Happy New Year. Naka-comment. Kaya wala lang comment. Happy New Year po. Happy New Year. Bye. Hindi pa tapos. Ayan o. Yan yung comment nila o. Okay, nag-joke yung dance. Kasi, Good doon kay Mami, morning. doon kay Mami, yung mga tao doon, ako cute doon sa akin. May cute ka naman talaga. Yan. Ikoyo siya, diba siya? And Hello. good boy.
lagi lang kayong manonood sa aming mga live videos. Abang-abang lang po. Oh, ano ba yan? Excuse me. Okay. Yan, abang-abang lang po sa ating mga nakahandang mga prizes soon. This is my angel. Inaayos pa namin. Medyo na busy lang this holiday season. I'm an angel. Namimigay po tayo ng mga gamit sa bahay. Namimigay at pang giveaway namin na ay bago. Yung Gamit sa bahay at gamit sa kusina. And magbibigay din po tayo ng mga pangpuhunan. Okay na? Naayos lang po ng ating admin yung gagawin natin. Ay, hindi pa. Yan, nasira. Okay lang yan. Binaliktad natin agad. Okay lang yan. So, last okay lang na. yan hanggang dulo ko. Mhm. Okay lang. Lululas na daw ikay. Magmumukbang na kayo. After po nila tong lutuin, ay kakainin din nila. Hindi po pang giveaway. Hindi na yan pwede pang giveaway kasi yan. Ay, parang kuha ko lang si Asi. Ha? Parang kuha ko lang si Asi. Hindi, okay lang yun. Ano siya, giniginaw siya kaya ganyan. Sarado niyo yung pinto para hindi siya ginawin. Ano ba kayong nagla-live kayo at wala naman kayo dito sa harap ng camera? Paano ba yan? Dapat sinasabi niyo sa kanila yung ano na nangyayari din sa ginagawa niyo. Dito tayo sa camera. Lawan-lawan mo. Oh, tapos laging hello! Hello! Good morning! Happy New Year! Hello! Happy New Year! Happy New Year mga chef! Mga chef! Madami dito mga chef. Ang may purple heart pa ako. Ako yung red heart. Happy New Year mga chef! Hello sa Team Chef! Mag-hello ka sa Team Chef. Hello, my chef! Hello! Ito yung parang new member natin. Si Neva. At 7 years old na siya, mas malaki pa siya kasi friends kami. Dalawang bata lang dito. Hindi friends. Bestie. Bestie friends. Dalawang. Bestie silang dalawa. Mini circuit lang yun. Okay, malapit nang maluto. Parang nagpahinga na yung kalan mo. Sa Dito akin? po si Nera. Hindi, same sa kanya. Kaya yun. Okay lang yan. Baka magpasok ka. Kuha ka na kayo ng ng mga upuan nyo at magbibigay na ako ng ng inyong mga Ito, lagay mo. okay na. Sige. Kuha na. Kailangan nyo ba ng milk? Pagkain ng Hawag na yung parang nandun sa gripo kasi hindi na yun bago. Hindi dito tayo. Okay. Hindi tayo dito doon sa kwarto. No, dito lang. Kasi magulo dun. Ituloy muna natin ito kasi nagpahinga na yung pa. Yan. Wait nyo lang yan. Mainit. Ha? Kunting init. Kunting init lang. Teka, kukuha ko ng nyo, ng kutsara, tinidor, at plato. Spider-Man ba? Sa akin, Spider-Man. Hello Kitty yung isa. Sa akin, Spider-Man. Okay.
Okay. Ito ba? Yan! Yan kay Igalo. Ito sa'yo, kay? Paano nilalagay yung pancake? Dito, sa mga yan. Hindi alam mo yung parang shape na Hello Kitty. Ah, okay. Okay. Ay, sa may iba to. Gagamitin ko to next time. Okay. Ano to? Anong main Oh. face ni Hello Kitty? Ang dami naman ng kay Little Cusinera. Kinuha na lahat. Yan? Kanila ba lahat yan? So, sunog na. Sige, pwede na kayong mag-start. Start na Yes! kayong magmukbang. Wow! Nasa iyo na ba kayong ano mo? Kutsara tinidor mo? Ayan na. Okay, sige. Start na kayo. Yan. Okay mo? Okay, mag-start na po sila magmukbang. Gusto mo? Nung, pareho lang naman yan. Sige. Wag na, wag na. Pwedeng yan. Pwedeng ito. Kahit alin dyan. Kung alin ang gusto mo. Kung alin ang gusto mo, cute cusinera. Nakaturo dito. Walang gusto Okay, fine no. Mas maliit. Paano Okay. mo ako? Yan. Okay yan. Sige, sige. Maliliit Go. lang. Pwede mo naman siyang hiwain. Ay, biyakin. Oh. Kung ano yung gusto mo. Hindi ako nararamang hiwa. Kakain ito na yung kamay ko. Yan. Good morning naman kayo sa mga Tapos, sabihin niyo kung ano yung lasa. Ano yung lasa ng agod. O, sabi mo sa camera. Kung anong lasa ng pancake. Kung... Masarap pa yung lasa ng pancake. O, yan yung Korean pancakes. Opo, Korean pancake yan. Then, sa susunod, gagawa tayo ng Korean pancake na may palaman. Diba? Yung dating... Gusto ko naman yung Nutella. Noon. Hindi naman yun hindi naman yun Nutella, cinnamon yun. Ay, pwede kayong gumamit ng Nutella pala. Gusto na ba yung Nutella mo Nandun kay Inang. Hindi, may Nutella kang dala dito, di ba? Wala? Ah, wala pala yun. Kay Inang pala yun. Hindi sa Sabi ni mami mo, binili niya yun para sa'yo. Oo nga. Pwede ito ba yun? Ito ba yun? Tubig. Gusto Gusto niyo ng ng milk, yung sterilized? Ako. Ha? Nalabit? Sa akin yung Among Us. Hindi, lalagyan ko ng milk to eh. Sa akin Among Us. Kasi ang ganyan Spider-Man, no? Alin sa'yo? Among Us. Kala ko kay cute kusinera tong Among Us. Kasi ako. Oh, Spider-Man yung ano mo eh. Plato mo eh. Sige na. Eat na kayo. Wala ko kakainin. Hmm. Kamay ko. Gusto mong kamayin? Ayoko. Sige. Tinidor. Ano na ginagamit ko? Hindi ako marunong hiwa. Okay. Hiwain natin. Ganito lang. Maliit sa'yo kaya mo eh. Hindi pala siya marunong maghiwa. Okay. Sarap? Sarap, no? Kumain ko na lang.
Okay lang. Isa. Hmm. Gawin mo nga din sa akin kung malaki yung sa akin. Ano? Ayaw kong A. Gusto ko malaki sa akin. Nabigyan naman o ikaw. Kaya mo? Kaya mo hiwain? Kung gusto mo. Ito pizza pala yan. Hindi Huwag na kayo maliit na dalawa. pizza. Mm. Mukhang Coca-Cola, no? Ha? Mukhang Coca-Cola. Mukhang baril. Yan. Ngayon po ay nagmumukbang naman sila ng kanilang Wow, nakagawa akong ginawa. pizza. Heart. Nakagawa akong pizza. Mm. Bigyan natin si Dada. Bibigyan daw namin si Dada ng pancake. Ayan, tig-isa pa kayo nito mamaya. Kung kaya nyo pa. Makaano na kami. Ako ginagamit ko yung anay ko. Ganito ko. Ganito ko na lang yung ano ko nga. Bakit? Kaya kung ginagamit ko man. Okay. Yung new member, kung anong gusto niya maging sa ano. Nakatira siya sa may US. Si Kiko Silera. Tabang yun lang dun eh. Hindi, wala na siya. Babalik pa. Hindi ako punta din. Punta ako sa Tiban. Yung mukha ko nakakatawa. Hindi yung face ko. Kung ang gagat ng pizza ko. Nabili namin sa Davao, sa Hoy. 20 pesos. Dito wala. Walang mga word dito, pero marami dito. Wala na yun. Spag naman. Nandito kayo sa amin ko bago magkuha. Ang help with you. Blue and blue. Lakad na kayo. White and white. White, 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 white. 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 Kapag sa chocolate. Ako si Spider-Man white. Spider-Gwen.
sa aming 3 viewers. Ayan, nagmumukbang na sila. Hindi ko makita ang inyong mga comments. Yan, paramihan sila ng kain ng Korean pancake. Kung sino yung mas magaling kumain ng Korean pancake. Yan, mamaya may gift kay Mami. Oh, Diba? Wow, ang galing ni Little Cusinera kumain ng pancake ah. Grabe. Para talagang yung Koreanang nagmumukbang. Ilalagay lahat sa bibig. Wow, ubos na oh. Ang galing ah. Ang galing ah. Okay, tuloy nyo lang yung pagmumukbang nyo dyan. Sabihin nyo pag i-end na natin yung video ha. ayaw mo? Okay na? Okay ka na? Wow, ang galing ah. Okay. O parang iluluwa mo naman. Kailangan kainin mo yan. Inuman mo ng gatas. Ayan. Ayan mo na. Kinakain yan. Yan. Ganyan. Pakita mo sa kanila. Gaano ka laki yung bibig mo. Wow, kikatos! Kinakain nila ha? No. Ayaw na? Suko na? O mag-e-end na tayo ng video. Magpaalam na kayo. Tapos na kayo magmukbang. Wow! Sige. Kailangan may ginagawa kayo kasi nagbibideo tayo. Wala naman kayong ginagawa. Oo, huwag na maglaro. Mamaya na yan. Mamaya naman yung iba. Pag hindi na kaya, sige. God. Okay na? Bigyan nga namin si... Mamaya naman yung iba. Okay, ibigay ko na to. Ha? Ibigay ko na to sa mga pitat ko na. Doon sa lugawan. Bigay mo. Yan, ibibigay na nila yung kanilang niluto na Korean pancake. Hindi na nila kaya. Sa inyo na daw. Oh! Bibigay daw yan doon. Ewan ko kung ano yung bibigay. Diba? Wala na. Yung live nyo dito, iniwanan nyo na.
ikaw, gusto mo lugaw? Gusto mo lugaw? Gusto niyo pa? Ayaw na. O suko na. Magbabay na kayo sa live. Bye-bye. Happy New Year. Ay, ano, yung mga ano nila. Hello po! Bye-bye. Happy New Year. Mm. Sana na-surprise kayo sa mga luto namin. Mm-mm. Gusto niyo magkain ng pancake na ganon? Punta kayo sa bahay ni A. Oo, marami niyan dito sa bahay ni Little Cusinera. And ang kanyang bisita na si Cute Cusinera. Our newest member on our kusina. Yan. Bye-bye! Yan. Okay. Yun, na-member ka na nga. Oo, our newest member. Yan, kumakain naman siya ngayon ng lumpiang gulay. O, di ba? Ang galing niya kumain ng lumpiang gulay. Kumakain siya ng gulay. Ako hindi naman ako lumpia. Sarap, no? Sarap yan. Init? Palamigin mo muna. Oo nga. Oo mukhang hindi pa busog po si Tito Sinero. Siyempre, eh, gusto niya din ng ibang ano eh. Ibang pagkain, di ba? Kahapon, di ba kumain kayo ng lugaw? Ngayon, pancake naman. Uwi ka na? Cute Cusinera mamaya. Susunduin ka na ni Mami. Sabihin mo, mamaya na lang kasi nagpapakita kay Tia. Mm. O ano, mag-goodbye na ba kayo sa mga viewers natin? Goodbye mo na, Sugar. Mag-like, comment kayo sa my bestie ko. Huwag na siyang awayin. Pupunta ako sa bahay niyo. Away ka din siya. Really, kung di ang subscribers ko, hindi nila ako makikita. 6 subscribers ko lang, pati like. Please subscribe Hmm? and comment and share. Sabihin niyo ganun. Sumasayaw ako sa video. Wait lang, kain mo sa'yo. Powerful, babay, alis na ako. Alis na to si Kikay. Huwag mo sabihin! Ano? Babay na? Babay, YouTuber! Goodbye. Goodbye, Pa? Tapos kami kagabi para makita namin kung Hindi, mamaya mag-live na lang ulit tayo. Gagawa tayo ng Swedish meatballs. Gagawa tayo ng Swedish meatballs. Mamaya. Pwede ka nang magbabay. mamaya nagbato tayo ng meatball. Dali. Ulam yon na favorite ni Mami. Wow! Yan ang list natin. Swedish meatballs. Yung katulad ng ginawa natin dati na ginawa mong bola-bola. Sabi mong gola-gola. Yun. Yan yung meatballs. Sana gumagawa lang tayong hamburger, no? O, pwede naman. Okay guys, magbababay na po kami. Wait lang! Babay na kayo. Bye-bye! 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 Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy Okay. New Year, mga chef! Happy New Year, mga chef! Bye-bye! Bye-bye! Makikita mo pa kami! Next time! Okay. Kas- Bye-bye! New Year na po! Mm-mm. Bye-bye!
Bye guys! Bye, guys. Bye-bye.